Ginaristohan mga otoridad ang Giwan Municipal Police Station en 31 anyos nga lalaki katapos marikupuhan hindi na aligar pinalusot o smuggled nga mga sigarilyo. Iniinha iginlunsad nga by bust operation sa Barangay Surok didan Biyernes nga adlaw Enero 23. Ang suspitsado inging kilala alias nga Larry, waray trabaho ang residente han Sogol, Southern Leyte. Ha koordinasyon han iba-iba nga unit han Philippine National Police ang operasyon ng gimpangunahan ng Giwan Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Captain Brian Julius Abiliar. Kaupod ang Intelligence Unit ang Eastern Samar Police Provincial Office ngan 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Sumalan reportan PNP alas 6:50 kilopan madakpan ang gintatahapan samtang aktual nga nagbabaligya ngan may kaputan mga kontrabando nga sigarilyo. Narikobrete ka nga posesyon ng suspitsado ang 250 ka rim hen hector nga sigarilyo, 49 ka rim hen Kings Open nga sigarilyo, usa nga handheld radio ngan 500 peso bill nga nagserbi nga bypass money. Ginbabanabana naman nga maabot ng 300,000 pesos ang kantidad hanggang sisaring smuggled nga mga produkto. Sigun kan Captain Abiliar ang operasyon ang gimbuhat at ubangan ng kapitan ng Barangay Surok para masiguro ang transparency ng legalidad ng proseso. Ang suspitsado kaupod ang mga nakumpiskar nga ebidensya inaada na kustodiyahan Giwan MPS para ang dokumentasyon ngan pagpasaka hinkaangayan nga kaso. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.